Hello guys! Magandang araw, magandang umaga. Ako si Inday Abil Bisaya, ang probinsyanang Pinay sa Japan. Ayan guys, ito yung hinarvest natin noong nakaraang linggo. Ang ating black beans, ang ating natitirang black beans. Ayan. Naghiwalay-hiwalay natin yung sira at saka yung ibebenta natin. Ayan. Ito guys, ayan. Ito yung maganda. Yan, napili na po natin yan. Pero, pipilian pa rin po natin yan. Isang pilian pa lang po ito. Kailangan gagawa natin siya ng mabunggang pili-pilian. Yan. Pinagpilian na po natin. At saka meron na ako dito. Ayan, ito. Ayan na siya. Ayan, medyo marami-rami pa tayong gagawin dito, guys. Hindi to matatapos ng isang araw. Ayan, guys, pinagpili-pilian po natin siya. Meron tayong small, medium, large. At saka yung hindi natin pwede maibenta dahil meron ho siyang mga damage. At yan ay hihiwalay natin. Kagaya po nito guys. So ayan. Kagaya po niya. May mga damage po yan. Kaya hihiwalay po natin yan. At saka nandito na po yung ano. Ayan po siya. Ayan, marami pa yan. Mga ilan pa yan. Ayan. Ito. Ayan, meron na po tayong napili na. Ayan, magaganda na po yan. Ito, magaganda na po yan. Isang pilian pa lang po ito, pero meron pa tayong mga proseso na gagawin po dito. At saka meron pa tayong dalawa o panghatlong pili pa niyan. Ayan. Ayan, medyo maganda-ganda na siya. At saka ito naman yun ang ating... Ayan, mga sira-sira na hindi natin pwede isama dito sa ating magandang black beans. At ito siya ay meron tayong gagawin niya. Pwede natin gawin siyang miso. Ayan, miso shiro. Marami tayong gagawin po nito guys. Kasi sayang pag ating itatapon po yan. Hindi natin pwede itatapon yan. Kahit medyo sira po siya. May paraan pa po na pwede natin siyang makain. O gawin natin siyang miso. Ayan. Ayan ito. Ito, ibibenta naman natin po siya sa market. Ayan. Samahan nyo ako dito ha. Ayan. Madali lang pong proseso nito. Ayan. Pipilian lang po natin. Ayan. Tatanggalin lang po natin yung mga bulok o sira na hindi kagandahan sa ating mata. Kagaya po niyan. Ayan. Nandito po tayo sa bodega. Bodega po natin. Medyo malamig po ngayon sa labas. Kahit spring na, medyo malamig po yung hangin. Kaya dito tayo sa loob ng bodega natin ito gagawin. Last week po, nandun tayo sa labas. Para matanggal yung mga buto-buto ng black beans natin. Kaya nag-freezer po tayo. At ngayon, binilad natin siya dito ng mga ilang araw. At ito na pag may oras tayo galing sa trabaho, kahit 1 oras o 2 oras lang, ito, nandito po tayo. Paghiwalayin po natin yung sira at saka yung pwede nating ibenta sa market. Ayan. Ayan, keep on watching guys. Samahan nyo ako dito sa ating paghihiwalay ng ating mga sira at magandang black beans. Keep on watching!
Okay. Ayan guys, dito na lang po nagtatapos ang ating lilinis ng ating black beans dahil oras na po ng kusina natin na tayo magluluto na. Bye-bye for now. Ako si Inday Abil Bisaya, ang probinsyana Pinay sa Japan. Bye-bye! Thank you for watching guys. Ako si Inday Abil Bisaya. Don't forget to like and subscribe.